Ay, katong Aldo Pipino? Brother. Ay, kumusta naman to? Okay na yung minaw. Ano yung kahit ito, basta akong anak eh. Sige, pamati na mo ron. Ang imong pamati dyan ron, koto-koto, ano sa pa? Malipong na buya ba na yung minaw. Bikil na po. Nung soft drinks gapon yun. Ha? Yung soft drinks. May yung soft drinks pa, no? Bikil ay. Asa kita nyo sa Luman. lungag, no? Sige, atong tawagan si tabangan natin si Buseng kay ikabuhi na pod niya. Shout out sa ko ang mga subscribers. Yan. So okay kay na ko ni, no? Ya, ang wala ka subscribe na pod. Okay. Star, kulog. Sakit dulu ya. Sabi ka mas buha. Mahilot man doon dito. Kuhan, yan sa kasawa. Tagalungan, babae. Sabay bulan siguro. Hello, Tre. Ang tama ko sa mga live. Kita ka. Tulungan. Ang bubok, mga tambukon ng babae. Ano hilot ako? Tawa ka sa mga kanila. Dito kay Ilihok. Mas ano niya kuhan? Nya, Ikaw talay ko pipina sunod. kuhan na dag malong ko kuhan. Jacket, short na ulit. Diretso ray. Ito boy, ako din. Ito ko ba ayaw? Nabigil, basta lang ko kapon ko. Una mo, kauma. Ito pangalan? Gerson. Yung mga agaw ng gusto mo, hadlok ko yung sagid, binasakit. Ah, Hadlok sila dito. sakit lamang ko sa kung nadyo problema ka. Ay, hadlok na. Eh,
kanay diri mga kahinos ko, matuog naman po. Oh, Ano ginagawa? Ano ginagawa? hindi mo ko nang dala-dalaon ni mong kuha na, di dalaan lang, magdili ka na siya patandaw. Hindi rin ba hilot, itambal lang, no? Ang problema, ikaw pa na itong tiyan. Ito ang sakit. Igo-uto mga wanjot. Naguan. Masip mo. Uy, sakit. Hilot nga di ka masakit ang mga gilot. Kuhan lang, ha? Kuhan na siya, body relaxing na siya. Kanang hikap-hikap ba? Slide-slide. Kita siguro sa video. Nama yung ban mo react na po, ban wala na po. Yan lang puro kung may meeting. May meeting. Bayan? Sar, kung na, dili. Iso kay meeting. Barangay, ganay pang. Ah. Ito maglagag ice. Di